Meron tayo dito ng whole chicken. I-chop natin ito into our desired sizes. I-season natin ng salt and pepper, then saka natin i-deep fry. I-season na po natin ang aking chicken. Saka natin siya i-mix using our hands para ma-massage po siya. Yan. Sa pagkakataon na ito, i-marinate lang ho natin to sa loob ng 15 minutes. Pero kung hindi po tayo nagmamadali, pwede po natin extend yun into 30 minutes to 1 hour. So 15 minutes is up. I-coat po natin to ng corn flour or cornstarch. Yan, ito po yung aking cornstarch. Lagyan ko lang po ito para in preparation po sa ating pag-deep fry, para mas crunchy po yung ating chicken. Mix lang natin ito very lightly. Yan. I-cover po natin ng 5 to 7 minutes. At medium heat po siya. Ganito po ako mag-fried chicken. Yung unang side, tinatakpan ko. Pagka flinip it over natin yung meat mamaya, tatakpan ko rin on the other side. So 5 to 7 minutes din. Okay, flip it over natin. Then, takpan natin for another 5 to 7 minutes. Okay, tingnan po natin. Very nice yan. Okay na po ito. I-refry po natin ito mamaya. So, i-drain muna natin. I-check natin kung luto. Crunchy? Pasado sa lapas. Sa loob kaya niya.
Mainit. Ang loob niya. Juicy. Crunchy sa labas, juicy sa loob. Wala pong dugo.